ng mga nagbabagang balita. Pag-release sa pondo para sa pagpapagawa ng mga flood mitigating projects, muling inapila ni Governor El Rey Villapuerte sa DPWH kasunod ng pagbabaha sa ilang lugar sa Kamsur nitong Lunes. Kontrata ng lokal na pamahalaan ng Milaor sa water supplier nito na pinirmahan ng nagdaang administrasyon, riripasuin ni Mayor Bing Yuste. At medical services on the go sa Kamsur, papalawakin pa sa pamamagitan ng Kapuerte Butika. Magandang gabi. Narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Kasunod ng pagbabaha sa ilang lugar sa Camarines Sur nitong Lunes, muling umapela si Governor El Rey Villapuerte sa DPWH na i-release na ang pondo para sa flood mitigating projects. Mga proyekto makakatulong para hindi na maulit ang nangyari noong Bagyong Christine. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Mabilis na tumaas ang tubig baha sa ilang lugar sa Camarines Sur nitong Lunes. Sa Iriga City, nalubog ang ilang sasakyan sa baha na abot hanggang bewang. Sa Naga City, biniharin ang ilang pangunahing kalsada matapos ang ilang oras na pag-uulan dulot ng thunderstorm. Kaugnay nito, muling nanawagan at umapila si Governor El Rey Villapuerte sa Department of Public Works and Highway o DPWH na agarang pag-release ng pondo para sa mga flood control project lalo na sa lalawigan, partikular sa muling pagbuhay ng Bicol River Development Program. Ayon kay Governor Villapuerte, delay ang implementasyon ng flood control measure at nagdudulot ng mas malaking pinsala at paghihirap sa mga residente, lalo na sa mga mabababang lugar at flood-prone areas tulad ng mga lugar na naapektuhan ng pagbaha ng Bagyong Christine. So ako nag-aapila ako sa DPWH, sana bilisin na lang pag-release niyan para maayos na po yan. Kasi pag mayroong nangyari dyan, may namatay na ayaw natin. Ayaw naman natin manisi, di ba? Ayaw natin magbaha, ayaw na natin may maapektuhan. So ulit, nag-aapila tayo sa DPWH, i-release na lang, nasa gaan na, nasa budget na, over almost 4 billion yan para sa 2nd and 5th district na inaantay na lang natin ma-release. Aniya, agarang aksyon ang kailangan upang maiwasan ang ganitong sitwasyon sa hinaharap. Pinayuhan din niya ang mga lokal na opisyal na maghanda at magsagawa ng mga hakbang upang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang nasasakupan na habang inaantay ang tulong mula sa national government. Samantala, sinusubukan pa ng CSN na makuha ang pahayag ng DPWH Regional Office sa apila ni Governor El Rey Villapuerte. Eli Balbin, CSN. Nakatakdang repasuhin ng bagong mayor ng Milaor na si Bing Yuste ang kasalukuyang kontrata ng LGU sa Milaor Water Corporation. Posibleng irregularidad sa pinasok na kontrata ng LGU sa water supplier sisilipin. Narito ang ulat. Araw-araw gumigising ng maaga si Evelyn Encinas ng Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur para lang mag-imbak ng tubig na magagamit nila sa maghapon. Sakit sa ulo umano ang mahina at kung minsan pawala-walang supply ng tubig mula sa kanilang water supplier. Kaya ang takbuhan ni Evelyn at iba pang residente ay sa Jetmatic na ito. O pag naubusan na, salok na kami sa bomba. Maghihintay naman kami alas 10, wala na si mga mag-aaral, sa trabaho, umalis na. Kaya kadalasan, ang pinapaligo nila sa bomba, yung poso. Kaugnay ng matagal ng hinaing ng mga residente sa Milaor hinggil sa palpak umanong serbisyo ng Milaor Water Corporation, pinaparipaso ngayon ni Mayor Bing Yuste ang kontratang pinasukan ng dating administrasyon sa water supplier ng bayan. Layunin nitong maimbestigahan at malaman kung may nangyaring irregularidad sa pagitan ng dating administrasyon at Milaor Water Corporation. Sa pagitan ng taong 2021 at 2022 nang maisa pribado ang water supplier ng Milaor. Pag-ulisin din ni Vice Mayor Cap Abel Flores as ni Mayora na repasuhon kung ano ang nangyari duman sa kontrata kang si Barakalan. Iyon na muna lang pupukusan ta kung sakali na igong mga irregularities
baka baka i-recall ang kontrata. Sa panayam ng CSN sa CEO ng Miloor Water Corporation, sinabi nito na welcome sa kanila ang pag-review ng kontrata. Very much willing po kami na makipag-cooperate para ma-review yung contract para maiayos din po yung service. Actually, sir, dinap na namin yung Miloor with problem na talaga yung water system. We are here to help, but we cannot do magic. Hindi namin kayang i-abrupt na ayusin lahat. Tiniyak ng Miloor Water Corporation na handa silang makipagtulungan sa LGU para maayos ang serbisyo ng tubig sa naturang bayan. Ina-assure po namin yung new administration na magiging cooperative po kami kung ano po yung mga kailangan nila, documents and any other particular, ipoprovide po namin. And sa mga resident po ng Miloor, tuloy-tuloy pa rin naman po yung pagsasaayos namin ng linya at saka ng water system. Chris Novello, CSN. Muling makakabili ang vulnerable sectors gaya ng mga buntis, PWD, senior citizen at solo parents ng BBM rice na nakakahalaga lamang ng 29 pesos per kilo. Kung saan yan alamin sa ulat ni Regine Bue. Good news! Dahil may mabibili muling 29 pesos kada kilo ng bigas sa National Irrigation Administration o NIA Bicol sa Naga City ngayong darating na July 4. Ayon sa NIA Bicol, mayroong 300 bags ng bagong bayaning magsasaka o BBM rice na tig 10 kilo bawat bag na mabibili ng mga prioridad na sektor tulad ng mga senior citizens, mga PWD, solo parents at mga benepisyaryo ng 4Ps, habang 35 pesos kada kilo na bigas naman ang maaaring mabili ng mga hindi kabilang sa vulnerable sector. Nagkaroon tayo ng programa yung tinatawag natin na contract farming or the farming support services for the farmers. So because of this, we were able to produce na mas maraming bigas dito ngayon sa Bicol region. Actually, this is a nationwide project. Kaya lang dito sa Bicol region alone, malaki yung naging ambag nito para makapagbenta tayo ng 29 pesos and 35 pesos for the general public na bigas. With our farming support services program, sa pamamagitan nung tulong na binigay ng National Irrigation Administration sa ating mga farmers, we have selected irrigators associations and yung mga individual farmers. Pinili natin sila para sa pilot program natin na to na farming support services. Then we provided yung kanila pong panimula na gastusin para po sa kanilang pag-farming. Then after that, sila po ay expected na mag-yield ng 5,000 kilos ng wet na palay. And yun po, pagkatapos po noon, yun pong na-produce nila na yun yung bibilhin ulit ng NIA upang ibenta naman ng 29 pesos per kilo. Maliban sa murang bigas, may kadiwa store din mula sa Department of Agriculture Bicol at NIA Bicol. Tampok dito ang ilang exhibitors at Irrigator Association na tampok ang kanilang agricultural products. Layunin ng programa na maging abot kaya ang bigas at mga lokal na produkto para sa lahat, lalo na ang mga vulnerable sectors. Kaya inaanyayahan ng NIA Bicol ang publiko na samantalahin ang programa ito. Paalala naman mula sa NIA Bicol na asahan ng mahaba-habang pila kaya magbaon ng pasensya sa paghihintay. Yes, alam po namin na importante sa ating mga kababayan yung ating P29 and P35 rice and ang National Irrigation po, ganun din ang ibang mga agencies po na sumusuporta sa agrikultura. Sinisiguro po ang publiko na mas marami po tayong supply ng bigas sa ating merkado para po mas marami po tayong mga kababayan na mabenepisyohan po dito. So rest assured na ang NIA po ay ginagawa ang lahat para maipagpatuloy po natin ang pagbebenta po ng 29 pesos and 35 pesos na bigas para sa lahat. Regine Bue, CSN. Sa panahon kung saan kaliwat kanan ang mga kainang mabibilhan ng iba't ibang pagkain, ibahin nyo ang isang paaralan sa San Fernando, Camarines Sur na nagsusulong sa paghahanda ng sustansyang pagkain sa kanilang kantin. Importansya ng pagkain ng Go, Grow at Glow Foods, lalo na ng mga mag-aaral, alamin sa ulat na ito. Pansit, itlog, kamote, gulay at iba pa. Ilan lang ito sa mga pagkaing inihahanda ng kantina ito sa isang paaralan sa San Fernando, Camarines Sur. Ayon sa pamunuan ng paaralan, tinitiyak nila ang healthy foods ang inihahanda at nakakain ng mga bata. Stated po yan and that was oriented to the teachers, especially sa ating mga teachers who are managing the canteen as to how and the do's and don'ts kang pag-manage ng canteen. Specifically sa mga pagkain na
kailangan iserve sa ating mga estudyante. Siyempre, considering yung healthy food dapat po, yung mga bawal hindi dapat nandyan, and we do monitoring din as to the food na pigsaserve ng ating school. Lahat daw na itinitinda at inihahandang pagkain sa kantin ay alinsunod sa Department of Education bilang tugon. Dapat masustansyang pagkain lang ang inihahain sa mga bata. Ngunit sa kabila nito ay may mangilan-ngilan pa ring mag-aaral ang bumibili pa rin ng pagkaing hindi masusustansya. Tulad ng mga pagkaing nabibili sa labas ng mga paaralan, kaugnay nito mas pinalakas ng RHU San Fernando ang kanilang kampanya sa pag-iikot sa mga paaralan para i-promote ang mga go, grow, at glow na pagkain. Mahalaga umano na sa murang edad ng mga bata ay masustansyang pagkain ang nakakain nito. Dapat po doon nakaangkla yung mga kinakain sa mga school canteen para talaga po yung nutrition o nutrients na kinakailangan ng bata, especially po sa mga mag-ahal, is na kukuha po nila. So doon po sa basic food groups na natin na nasa go, grow, and glow foods po. So dapat po ma-avoid din yung mga sugary drinks, like mga soft drinks or any juices na hindi naman talaga healthy. So yung mga junk foods and other mga chips mga chips na dapat maalis po yun sa mga school canteen para talaga ang maibenta is yung nasa food groups na go, grow, and glow foods. Eli Balbin, CSN. Nang dahil sa pag-uulan, inanod ng rumaragasang baha ang isang bahay sa Zone 3, Barangay Laganap, Balatan, Camarines Sur, madaling araw nitong July 2. Matagal na umanong unti-unting nasira ang naturang bahay mula noong Disyembre dahil sa mga pag-ulan. At tuluyan na itong tinangay ng rumaragasang tubig baha mula sa spillway. Maswerteng wala namang nasaktan sa naturang insidente. Bumababa pero hindi nagpapakampante ang National Nutrition Council Bicol o NNC sa bilang ng mga stunting o batang bansot sa rehiyon. Programa ng ahensya para tuluyan lang masugpo ang stunting sa ulat ni Regine Bue. Tuwing buwan ng Hulyo, ipinagdiriwang ang National Nutrition Month sa bisa ng Presidential Decree 491 na layuning mapalakas pang antas ng kaalaman ng publiko sa kahalagahan ng kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng masustansyang pagkain. Binibigyang diin din sa pagunita ang importansya ng tamang pag-aalaga sa kalusugan ng mga bata, lalo na para maiwasan ang stunting o pagkabansot. Sa Barangay Concepcion Pequeñas sa Naga City, kabilib-bilib ang dedikasyon ni Nanay Elaine para sa kanyang mga anak. Araw-araw hatid sundo niya ang kanyang 4 na taong gulang na anak. Dala ang baon nito na masusustansyang pagkain, mga pagkain na may tamang bitamina at protina. Aniyang tamang nutrisyon ang susi para maiwasan ang stunting o pagkabansot. Isang uri ng malnutrisyon na nauugnay sa kulang sa paglaki ng isang bata dahil sa kakulangan sa sustansya sa unang 5 taon nito. Nagpupon po siya morning, syempre. Pinapati ko po siya per meaning breakfast para at least energize po siya sa school po. Nagtitake din po siya ng vitamins niya para at least ma-prevent po syempre tag-uran na po. Yung sipon, yung abo, tapos kalintura, prone po ang mga aki dyan. So, yun po ang gigibo ko araw-araw. Ayon sa National Nutrition Council Bicol, mula taong 2022 ay bumababa na ang bilang ng mga naitalang pagkabansot sa buong rehiyon na isa umanong positibong senyales base sa ahensya. Ngunit sa kabila ng pagbaba, may 13,000 na bata pa rin ang naitalang stunted sa buong Bicol region sa kasalukuyan. Ayon sa NNC, hindi pa rin dapat maging kampante. Patuloy pa rin sila sa pagsulong ng mga programa para masigurong mas maraming bata ang maiiwas sa pagkabansot. So based on the data ng stunting po natin, bumababa. Kaya lang po, hindi naman siya ganun ka-significant yung pagbaba. Kasi sabi nga natin kanina, yung 2022 is 11%. Ngayong 2024 ay 10%. So, konti lamang po ang pagbaba, no? Sa ilang percentage lang po. Hindi siya ganun ka-significant, no? At kapag binigyan mo siya ng number, ang dami pa rin niya. 8,000, 7,000 na bata. So, meron pa rin po talaga na kailangan tutukan. Muling ipinaalala ng NNC sa mga magulang ang kahalagahan ng pagiging maalaga at mabusisi sa pangangailangan ng kanilang mga anak lalo na sa pagkain.
Si Nanay Elaine, may mensahe rin sa kanyang kapwa magulang na dapat umano ay maging observant. Bantayan kung may pagbabago sa mga anak o sa pagkain. Kung may kakaiba o kulang ay tugunan agad at huwag baliwalain. Ang advice ko lang po sa mga parents po, maging ano po kita, maging observant po kita sa aki. If halimbawa po nahihiling tanan na maluya magkakan po ang aki, magpa-consult na po kita sa mga sa doktor po, argaiyan, para po maanuhan po ang mga aki na magkusog-kusog man po ang pagkakan. Ako po kaya, nagluluya-luya man po kaya ni minsan magkakan. So kapatong pagpa-check up ko po kay Doc, reseta po ako para maggana-gana siya magkakan. Kasi ako po, nahadit kaya ako pag dahil siya nagagana magkakan, argaiyan. Kaya yun man po to ang advice ko sa mga parents na po. If ever po may namamati sindang garito yung alangan sa akin ninda. Yun po sinda. Hindi buwan nagiraray ng cure. Sa panahon ng Nutrition Month, paalala ng mga eksperto, ang tamang nutrisyon at pag-aalaga sa mga bata ay hindi lang panandali ang gampanin, kundi isang mahalagang investment para sa kanilang kinabukasan. Regine Boy, CSN. Arestado ng PNP Anti-Cybercrime Grupo ACG ang isang babae sa Labo, Camarines Norte na wanted umano sa kasong unjust vexation. Kinilala ang suspect na si Melinda, 32 taong gulang. Nagugat umano ang kaso ng suspect sa hatian ng ari-arian ng pamilya at nag-live ito sa social media app na Facebook. Nagbitiw umano ng mga alegasyon ng suspect laban sa kanyang mga kamag-anak. Pansamantalang nakalabas ang suspect matapos makapagpiyansa ng 10,000 pesos. Hindi na nakapalagpa ang baguhan umano sa pagtutulak ng illegal na droga sa Naga City. Bilang ng mga drug-cleared barangay sa lungsod, layong madagdagan. May ulat si John Amador. Hindi na nakapalagpa ang isang baguhan umano sa pagtutulak ng droga sa Naga City. Ang suspect kumagat sa poster buyer sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad pasado alas 3 ng hapon nitong July 3 sa Barangay Balatas, Naga City. Actually, reported na po ito sa amin siguro nakarami lang linggo. So kaya nag-conduct po tayo ng bypass operation laban dito kay alias Gorgor. Isa siyang single, then taga Zone 5, Barangay Balatas. So ngayon, nahuli na namin siya sa bypass operation and nandito na siya sa station for filing of case against him, yung sa RA 9165. Sa Muya, bilang elected official kang sa Muyang Barangay Balatas, nag-witness po kita sa may mga araw kaniyong operasyon kang sa tuyang kapulisan. Yan, ngunyan po, ikaw po kita ngunyan na may pig nada ko po sa Zone 5, kinuha po kitang witness. Yan, kaya po si mga si mga taga Balatas pong involved pa sa drugs, mag-iwas po kita dahil mahaloy, madadakop man po gararay kamo. Kaya iwas po kita para maging magtrabaho na lang ng tultol dahil naiwasan ng mga araw kaning bisyo. Ang huri po kani pag nakulong na saka ng pagsisisi. Nakuha sa posisyon ng suspect ang hinihinalang shabu na may timbang na aabot sa 3 gramo na nagkakahalagang 20,400 pesos. Na-recover din sa suspect ang isang digital weighing scale at iba pang non-drug paraphernalia. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act. Pabor ang mga lokal na opisyal sa mas pinaigting na kampanya kontra droga sa kagustuhan na masama ang Barangay Balatas sa 13 drug-cleared barangay sa lungsod. Iyan po ang Samuyang Pingano, hindi Samuyang Barangay na drug free ang Samuyang Barangay. Pero may papapira-pira pa po sa tuyang na-imbelto di Samuya. Pero po siguro maabot ang oras po, madodrug free taman yung Samuyang Barangay Balatas. Nung nakaraang buwan, siguro mga nasa 5 operation kami, may bus operation, and mga 6 arrested personalities ang nahuli na. So far talagang medyo challenging pa yung drug operation dito sa area ko. Pero continuous naman po ang ating monitoring and police operation laban sa illegal na droga. Sa datos ng Malacanang, umaabot na sa higit 4,000 barangay sa buong bansa ang deklaradong drug cleared na.
Mula July 1, 2022 hanggang May 31, 2025, umabot na sa 4,027 barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program. Ayon kay Major Ordonez, may mga barometro bago may deklarang drug cleared ang isang barangay. Maraming parameters, kaya lang yung iba dyan na halimbawa po yung isa dyan is dapat yung absence ng illegal drug activity sa area sa isang barangay. Absence ng mga drug offenders, mga personalities, laboratory, mga against yung sa iba pang presensya ng mga drug offenders at yung absence ng drug supply. Required sila mag-undergo ng drug rehabilitation. Jan Amador, CSN. Umabot sa higit 18 million pesos ng halaga ng droga ang nakumpiskan ng kapulisan sa Bicol Region sa unang 6 na buwan ng 2025. Ayon sa PNP Bicol, mula January 1 hanggang June 30, 2025, ay nakapagkasa sila ng 661 na anti-illegal drug operations. 80,461.81 grams nito ay marijuana at 10,359 grams naman ang pininiwalaang shabu. Umabot na rin sa 640 individual ang nahuli sa magkakahiwalay na operasyon. 662 ring kaso ang naisampa na sa korte sa mga nahuling drug suspect. Pagtitiyak ng PNP na patuloy ang kanilang kampanya kontra droga para sa maayos at mapayapang komunidad. Sa kanyang inaugural speech nitong Lunes, binigyang diin ni Governor El Rey Villafuerte na mas pa niyang papalawakin ang medical services sa Camsur. Kapuerte Botica, soon to rise sa iba't ibang lugar sa probinsya. Narito ang ulat. Sa inaugurasyon ni Governor El Rey Villafuerte, ang pagpapalawak pa ng medical services sa probinsya ang isa sa kanyang mga tututukan. Isa sa mga ito ang pagpapatayo ng Kapuerte Botica sa iba't ibang lugar sa Camsur ng butikang mas malapit sa mga mamamayan at accessible na dekalidad na gamot. Layunin nito na magbigay ng abot kayang mga pangunahing gamot at health products, partikular na sa mga malalayong barangay na mahihirapang makapagpatingin sa mga malalaking ospital at drugstore. Kwento ni Nanay Mariel, mas makakatulong ang pagpapatayo ng Kapuerte Botica dahil hindi na nila kailangan pang pumunta sa bayan para sa kanyang maintenance sa gamot. Nakakasiguro po ako mas maganda yun para sa mga nasa laylayan. Kasi unang-una, mapapalapit sa mga tao, kung sa pamasahe, less na sa pamasahe. Tapos, kalidad naman ang gamot nila at saka ibibigay naman ng mas mababang presyo. Siyempre malaking bagay po yun sa mga komunidad na sa mga nasa laylayan. Si Marcel mula sa bayan ng Bulacan, Camarines Sur ang lumuwas pa upang bumili ng gamot dahil may mga pagkakataong kulang o hindi available ang kinakailangan niyang gamot. Malaking tulong po talaga yan. Medyo menos na rin po sa gastos kasi nandoon na malapit na. Kompleto sa gamot at medical personnel sa itatayong Kapuerte Botica at maiiwasan na ang pagbili ng mga residente ng gamot nang walang reseta, lalo na sa mga malalayong lugar. Pinaliwanag ng health expert mula sa Edmero ang risk sa pag-inom ng gamot na walang kaukulang reseta. Pwede pong maging peligro yung pagbili ng gamot ng walang reseta, lalo na po yung mga antibiotics. May mga gamot kasi tayo na kinakailangan talaga ng reseta. Kagaya po ng sa antibiotics kasi, kailangan po yung antibiotics na iinumin ninyo is talagang dapat akma doon para sa sakit na nararamdaman ninyo. Inaasahang magsisimula ang konstruksyon sa mga susunod na buwan at inaasahan na magiging malaking tulong ito sa pagpapabuti ng kalusugan at kaginhawahan ng mga residente sa lalawigan ng Camsur. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.